Nagkaka ako tuloy mga kababayan ng uh, vote buying at uh, ini-exploit ito ng mga anti Marcos sa uh, forces lalo ng mga dilawang DDS na mga bloggers. Uh, Mr. Marabillas, anya ano masasabi mo don sa balita na may vote buying na nangyayari? sa signature campaign para isolong yung people's initiative sa pag-amenda ng ating konstitusyon. <laughs> uh, Pag-usapan po natin mga kababayan kasi yung balitang yan galing dito sa amin, sa lalawigan ng Albay, yung mga magkakatunggaling politiko kasi po. Alam nyo na, pag magkakatunggaling politiko, wala man niyang sasabihin nga maganda sa kanya ano kalaban sa politika. <laughs> Ayon, napariak mga kababayan si Super Ate. Pero tama naman po yung reactions ni Super Ate. Uh, yan po mga kababayan yung sabi ni Super Ate. Ang ating konstitusyon ay hindi ibinibenta. Kinokondi na namin ang mga taong umano'y nagbibigay ng suhol sa mga distrito. LGUs at potensyal na mga lagdaan na hayag at walang kahihiyang pumayag sa isang inisyatiba ng, mga, ng mamamayan. Iyan po si Sopir Ate. Talagang uh, nagbabantay po. Nagugat siya dito mga kababayan sa balita. Sabi dyan, lawmakers flag vote buying in chapter chains in signature campaign. Ang nag-expose mga kababayan, yung aming congressman dito, Congressman H.C. Lagman, Presidente po ng uh, Liberal Party. Ito po si Congressman H.C. Lagman. Alam naman po ninyo, ang mga dilawan, ayaw talaga po nga uh, palitan yung Cory Constitution. eh, <laughs> uh, ba? Diba? Kasi yung ating Constitution po, Cory Kong uh, Constitution, siyempre yung mga kaalyado ng mga Aquino, mga dilawan, gusto nilang nga uh, i-preserve yung ating konstitusyon kasi sila nga yung mga premiers niyan. E sabi po ng uh, majority congressmen, hindi na niya tugma yung uh, lumang konstitusyon natin sa bagong Pilipinas. Di <laughs> ba? Pero anya Mr. Maravillas, ang issue, ang issue dyan, vote buying. Kahit po ako, uh, I am against vote buying lahat po nagsasabi na ah, kahit yung mga politiko during election against sa vote buying pero lahat man sila po namimili ng boto <laughs> ah, ba diba? yan ang problema sa politika dito sa Pilipinas po kontra yung mga politiko sa vote buying pero during election eh yung uh, last election nga lang po mga kababayan barangay election yung bilihan po ng boto para nang uh, tumatakbong mayor congressman <laughs> Yan po ang gano nakakalungkot na reality sa politika dito sa ating uh, bansa but uh, anyway mga kababayan before na no before nating uh, ibigay sa inyo yung full story. At click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel. And hit the notification bell po para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa para sa mga makatotohanang ng balita. So, yung ating pakiusap palagi sa mga Marcos loyalists na uh, lagi ninyo pong isishare yung ating mga videos. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, Ah uh, mag-subscribe na po kayo para malabanan natin yung fake news ng mga dilawang DDS. Tama pa? Meanwhile, mga kababayan, para doon sa mga nag-aanap ng uh, malinis and spacious fitness gym, bumisita lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab car rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL. Cebu Pacific and other airline companies, and bills payment for Meralco bills, PLDT, etc. Yung aming booking office po, nandun din po sa Colossal Fitness Gym. Kaya yung mga nag-inquire po, uh, tumawag lang po kayo sa amin. Mag-message uh, lang po kayo sa amin. Kahit saan po kayo uh, gusto mag-travel, all throughout the world, local and international po, pati po sa booking sa mga hotels, pwede na dito sa amin. We have also Bayad Center in Paymaya. para makamura po kayo, mga kababayan. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligaspi City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Ayos pa, mga kababayan. Ayos na ayos anya, Mr. Maravillas. So, nagkakagulo sila ngayon. Mga kababayan, yung ilang mga senador nag-react na. Kanya-kanya silang atagi ngayon uh, dito sa People's Initiative. Kasi anya, may nangyayaring vote buying. Ayan pa, uh, Lawmakers flag vote buying in Charter change Signature Campaign. So, yan ang sabi dito sa balita. Local executives have allegedly been tasked with carrying out a People's Initiative Signature Drive for Charter Change Now that involves 100 pesos payouts to its constituent who signs the petition. Sabi ng mga house lawmakers, ang uh, unang pumalag mga kababayan, taga rito sa amin, si Congressman Ed Silagman, ang uh, tinutulig sa niya mga kababayan, yung mga kapwa lawmakers na from Albaydin, yung mga ako ako Bicol representatives tapos yung uh, pamilya Salceda po dito sa amin. So sabi diyan, Congressman Ed Albay First District said that mayor's office represented the district in the province of Albay were given mobilization funds to cleanse the signatures of their constituent in support of allowing uh, Congress to vote on changes to the Constituent uh, Jointly? Yung pagbigay po ng mobilization funds, normal uh, normal po siya. Kasi po, hindi eh, ka man makagalaw kung walang kwarta. <laughs> Gusto mong sabihin, uutosan mo yung mga mayors, pagkatapos yung mga uh, leaders mo sa barangay, uh, gagastos ba ng sarili nilang, nilang kwarta? sa kahit anong inisyatibo. kahit nga yung pagpatipon po, uh, yung uh, assembly sa barangay, walang mag-attend po sa barangay assembly. Kung walang raffle, <laughs> <laughs> ang ginagawa po ng mga kapitan, para maka -ano, magkaroon ng maraming attendance, nagpaparaffle po sila, kahit during election po, eh, hindi ka man po ng tao, para sa mga meeting di abanse? Kung walang ganon, sino mag-aaten pipirwisyon mo yung tao na pupunta sa isang binyo para makinig sa mga sasabihin mo? Tapos wala, pag-uwi nila nga nga. <laughs> Lahat po gumagawa ng ganon. Yung mga ano, mga nagsasabing hindi sila gumagastos sa pagpatipon sa mga tao, mga sinungaling po yan, sa totoo lang po, walang mag attend sa anumang inisyatibo ng ating gobyerno kung hindi mo gagastosan. Kaya itong mobilization fund na sinasabi, kini-question nila, normal po yan, mga kababayan. At sa kahit anong uh, initiative, mga kababayan, yung ating government talagang nag-allocate sila ng uh, fundo. Tama pa yung ating uh, sinasabi. Sabi dito sa malita, a copy of the alleged petition that Lagman showed the reporter stated that it wants to amend 19, the 1987 Constitution to allow the Senate and the House to vote as one instead of convening separately when deciding on possible changes to the 1987 Constitution. This would effectively give the House an upper hand in chacha -cha talks. As the 315 member lower chamber outnumbers the Senate, kaya po nag react si Super so Ate and other senators mababaliwalaan niya yung ating ano, yung ating boto. <laughs> so anyway, tama din naman 'yung na mag-react sila. That is part of the healthy ano, uh, discussions in a democracy mga kababayan. So sabi dito, this movement is apparently nationwide as congressmen belonging to various political parties have been sent the necessary forms, sabi po ni Congressman Lagman. Three mayors from Albay who informed Lagman of the arrangement were reportedly given a 50% advance payment for the signature campaign that covers the cost of cleansing 3% of the voters in each district the minimum requirement for a successful people's initiative uh, campaign for Chacha? Siyempre po. May funding po in any ano, sabi nga natin kanina, in any initiative, gagalaw ba yan ang mga mayors kung uh, walang ibibigay na mobilization fund? Kahit si Congressman Lagman, hindi, hindi papayag na magtrabahong libre. <laughs> Di ba Wala gano, walang, ano, walang uh, elected or appointed ano, uh, government uh, officials or employees ang gagalaw pag walang pondo, magrereklamo yan. Paano? Ano yung pamasahin namin? Pupunta kami sa barangay yung gasolina. Iikot kami bahay-bahay to inform them of the people's initiative, Magdi distribute ng mga ano, ng mga uh, papeles. For what, anya? For nothing. Tama po? Pipirwisyon anya yung uh, uh, daily routine namin, yung mga activities namin. Kailangan, anya, mag-allocate kayo ng pondo para gumalaw. Tama pa mga kababayan? Ang medyo may mali siya rito kasi uh, tinawag nilang vote buying. Pero mag-shell out ng uh, pondo po sa anumang initiative. Wala man na sigurong uh, illegal dyan po. Kasi sa kada galaw ng tao ngayon, kailangan mo ng kwarta. <laughs> Tama? Lagman said that the meeting with Albay Mayors for the distribution of signature campaign was attended by past and present lawmakers of the Akobikol Party List. Former Akobikol Party List Congressman Pido Garbin is expected to deny that the various municipal mayors present during the meeting In the afternoon of January 5, 2024, at Ellis Hotel in Legazpi City, received from ACOBICOL coordinators 50% of the total amount of 100 pesos uh, per voter, constitu constituting uh, 3% of the total voters per municipality comprising their legislative district, sabi po ni uh, Lagman. Siyempre, anya, mag hindi kasi sila magkasundo dito mga kababayan sa Albay. May sino support kasi na ibang mga kandidato. Kanya-kanya sila kasi mga kababayan. And uh, the other thing, si Ethel Silagman, uh liberal belonging to the opposition, pagkatapos yung ako Bicol belonging to the administration. So normal sa kanila po na magbangayan. Pero may mga pagkakataon po na sila magkakasundo depende kung uh, napaboran. <laughs> <laughs> Kilala ko itong mga taong ito. Dati-dati magbabarkada sila. yung Sabi rito sa balita, during the said meeting incumbent ako, Bicol Congressman, Congressman Representative Raul uh, Angelo Gil Bungalon was also present at Ellis Hotel dito po ito sa amin sa Ligaspi which is re reportedly owned by part representative Elisal di sabi po ni Lagman sa statement po ng League of Municipalities of the Philippines Albay uh, chapter president Draymond Adrian Salceda said that the uh, Lagman's uh, vote buying allegation was false and utterly ridiculous. So kasi mga kababayan, yung uh, mobilization fund hindi man po yon na uh, intended sa vote buying para panggastos po sa operations. Yes, yeah, sabi ni Adrian Salceda po, mayor ng uh, Pulangi. Hindi man niya hindi man niya yung sinasabi ni Edsel. <laughs> yung allegation niya, niya is false and utterly ridiculous. Salceda is also the mayor of Municipality of Pulangi, Albay. Also said that 15 of the province's 18 mayors had vowed ex uh, to extend all assistance to civic leaders, people's organization in individuals is spearheading the signature campaign for charter change. So, nagtap ka ng mga civic organization, ng mga tao para gumalaw. Alangan, wala man lang pamasahi sila. Di ba? Iikot sa mga barangay. Nasaan ang hostesya dyan? Kaya normal po yung pagbibigay ng, uh, ano, ng pondo sa ganitong mga initiative. And I think uh, yung Congress mismo nag-allocate ng uh, funding para dito sa uh, people's initiative. Kasi kailangan nga natin na palitan na yung ating core uh, constitution. Hindi na akma sa ating uh, pangangailangan. So, pinasinungalingan mga gababayan ni Adrian, Mayor Adrian Salceda. Salceda added that Bongalunin Garbin were also present during the event as they were invited as resource speakers. So talks of chacha were revived at the tail end of 2023 after House Speaker Martin Romualdez announced that the lower chamber would be studying possible changes to the charter uh, to the charter during the Congress break until uh, January 21, 2024. This was followed by remarks made by House Senior Deputy Speaker uh, Don gonzalez of uh, the 3rd District of Pampanga to reporters that lawmakers were considering the People's Initiative uh, route to take off their chacha plants off the ground this time. So ito ngayon mga kababayan yung controversy na pati si Super Ate po, na pariak na? Ito po, ang ating konstitusyon ay hindi ibinibintah. Senator Ma Marcos denounces alleged attempts to bribe to bribe districts local government units in potential signatories into supporting a people's initiative for charter change. So, I think uh, misinformed lang po si Super Ate. Hindi man siguro yon uh, bribe o vote buying kung may pera man na ano uh, involved it is for demobilization ng mga organizations and individuals na magtatrabaho. Kasi hindi ka man pwede magtrabaho na walang kwarta. <laughs> hindi gagalaw. Walang uh, magugusto na mag-donate uh, ng kanyang uh, oras. Ihirap ng buhay ngayon. Pagkatapos, ah... Uh, uh, sasayangin mo yung mga yung oras mo na dapat sana sa pagtrabaho na ng ibang bagay na para man sa pamilya mo. Tapos sasama ka dito sa People's Initiative for Free. Ano 'yan? 'Di ba? Kahit sa mga private organizations po, may mga projects na dapat na i-implement. Mapagalaw mo yung kasama mo sa organization na hindi mo bigyan ng pondo para sa kanyang mobilization. Gagalaw ba 'yan? Tama pa? Ayun man lang mga kababayan, para ah, hindi na lumaki. <laughs> Nagkakaakusahan tuloy mga kababayan ng uh, vote buying at uh, ini-exploit ito ng mga anti-Marcos uh, forces, lalo ng mga di dilawang DDS na mga vloggers. Ginagawa nila itong issue para sirain yung momentum para sa bagong Pilipinas. Kaya mga pa, uh, yan man lang, baka lang gusto ninyo po itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mayinam po sa paninigas na mga kaso kasoan Ito naman po, Otomax Radiant Serum, sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Ningxia Red Mix Fruit Drink, hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Ayos po, yung mga inquiries ninyo, dumaritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.